So, hello everyone! Welcome back sa akin channel. So, today mayroon naman tayong bagong video. And for today's video is going to be a makeup tutorial. Yay! So, parang professional lang ano. So, ayan guys, lagi ko naman sinasabi sa inyo dito sa aking channel. Lahat naman pinapakita ko sa inyong makeup tutorial is just my style and my technique. So, I believe na lahat tayong mga girls, meron tayong kanya-kanyang mga techniques sa mga kind of makeup. So, sa mga expert na makakapanood nito, so please tayo guys. So, if you wanna know how I made this look, guys, so please keep on watching. Every single day, I'm gonna make something great. So, ayan guys, nag-apply na ako ng moisturizer and primer, and then gagamit na tayo ngayon ng foundation. So, ang foundation na gagamitin ko ngayon is itong L'Oreal Infallible Pro Matte na tinatawag nilang Never Fail Foundation. Pero konti lang para hindi tayo manlalagyan. And then, kukuha tayo ng konti. So, meron akong mirror dito sa left side. Ayan. Tapos, i-blend natin siya ng aking beauty blender. So, much better na hawakan ko lang aking mirror, guys, ano, para mas malapit. So, ganito guys, pag summer, dapat mga matte na foundation ang gamitin natin. And then, dapat hindi masyadong madami para hindi masyadong mabigat. Ayan guys. Yung forehead. So, ayan guys, napalya natin ang ating foundation. And now, habang nagsiset siya, magkikilay muna tayo. So, extend ko lang siya sa baba. So, pasensya na sa background noise guys. Medyo maingay talaga ito sa amin. And extend natin siya ng konti dito sa malapit sa nose. Ayan, nakita niyo yung difference sa merong eyebrow pencil and then sa wala. And spoolie natin. Then later, i-set natin siya. Then sa other side naman, so lalapit lang ako ng konti. Ayan, kita niyo para makita niyo guys. Extend ko lang siya sa baba. Ayan. Tapos, set natin siya ng powder para matuyo siya. So, maingay talaga sa labas. Guys, yung labas ng house namin is kalsada. Hindi naman siya highway. Kalsada kasi siya ng village namin. So sorry. And now, set naman natin ang ating foundation. So, gagamit ako ng Peach Girl Our Little Secret All Day Matte Powder. Kasi, summer, dapat mga matte powder yung ginagamit natin. So, iset natin siya. Ayan. Ayan, naset na natin. Sama na natin sa neck. Ayan. So, ayan guys, medyo okay na siya. Naset na. And now, let's proceed to our eyeshadow. Okay, so ang gagamitin kong eyeshadow is itong Wet n Wild. Ayan. So, gusto ko to guys kasi napaka niya, pigmented. And then, maganda yung mga mga shades. So, gagamit tayo ng transition color. So, ang gagamitin kong transition color is, ayan, kukuha muna ako ng brush na pang transition. So, kuha tayo ng very light. Yung pinaka-light niya na matte. Ayan, sa taas. Ayan. So, nakita niyo ba yan, guys? Ayan, o. Then, the other side naman ng ating eyes. So, dito lang siya lagay siya sa crease, guys, ha. Yung parang, parang kanal ng ating mata. Diyan lang natin siya ilagay. And then now, gagamit tayo na medyo dark siya ng konti pang transition. Ayan guys.
So, gagamitan ko na lang siya ng finger para mas mabilis. Ayan, guys. Saka ko siya i-scatter dito sa aking lid. Ayan, guys. So, dagdagan pa natin siya ng konti para pantay. Ikuha tayo ng big blending brush para hindi siya tanggal yung harsh niya. Ayan, gagamitan natin siya ng finger. Kasi mas comfortable ako sa fingers, guys, eh. Na pang eyeshadow. Actually, marami naman akong brush pang sa mga eye essential. Pero, bihira ko silang gamitin lahat. Lalo na pagdating sa eyes kasi mas comfortable kung ginagamitan ko ng finger. So, ayan, may shimmer siya. Pwede siyang ilagay sa middle. Or, pwede naman siyang ilahat. So, ayan, better ilahat na lang natin, ano. Kasi parang mas okay siya, eh. Then, sa other side. So, kuha ulit tayo ng big blending brush yung ginamit natin kanina para tanggal ng mga harsh. Then, guys, kukuha din ako ng pencil brush para i-smoke out ko siya ng konti sa baba. So, kukunin ko yung transition kanina na ginamit ko. Ito pinaka-light. Ako siya ilagay sa baba. Pero, syempre, konti lang, guys. Ano? Para hindi masagwa tingnan. Then, kukuha ko ulit ng dark na ginamit ko kanina na matte. Then, sa kabila naman. So, lalagyan ko lang ng konting shimmer, highlighter ang aking brow bone. Ayan. Tapos na tayo sa eyeshadow and now let's proceed to our eyeliner. Kasi maglalagay tayo mamaya ng false lashes. So, mas okay na meron siyang konting eyeliner. So, ang gagamitin kong eyeliner pen ko is itong aking Maybelline Hyper Sharp. So, ayan. Gagawin ko na lang siya offline para mas mabilis, guys. So, ayan guys, apply na natin ang aking eyeliner and false lashes ng 48 years. Ganun katagal. So, okay guys, magta-tight line na tayo para magmukha naman deep ang ating eyes sa summer. Ayan, so gagamit ako ng eye candy ng pink sugar. Ayan. So, super black siya, kaya gustong-gusto ko siya. So, apply natin siya sa pinaka-tight, sa ilalim, para hindi makita yung puti sa ilalim ng ating eyes, ay sa ating eyelashes. Para din magmukha siyang natural. Ganyan yung technique, guys. And then, sa other side. And then, now, lalagyan din natin sa baba para ma-define ang ating eyes. So, ayan, guys. So, diretso na lang natin siya instead of half. Kasi usually, guys, ginagawa ko half. So, ngayon, ididiretso na lang natin siya. Other side. So, kukuha tayo ng contour brush sa nose. Ayan. Kukuha tayo ng contour. Ito ang aking Wet n Wild Mika Glow Contouring Palette Contour. So, ayan, guys. So, kukunin natin yung medyo dark. Then, tap natin, kuha natin ng product and then tap natin kasi medyo, ano siya, medyo powdery. Ayan, so dapat din natin, kukuha tayo ng mirror. Saka natin siya ilagay sa ating nose. Medyo tap-tap muna para hindi sila mabigla. Tap. And then, i-connect natin siya dito sa nose tip sa ating nose. And then, blend siyang mabuti. Or gagamitan natin siya ng finger. Which is dito ako sanay, guys, sa finger. Then, kukuha tayo ng highlighter para sa tip ng ating nose. Konti lang. And then, dito sa gilid ng ating forehead. Para hindi masyadong magmukhang flat. Ating foundation. And the other side.
Kuha ko ng brush. Ayan, mag-dip tayo ng konti. Ha? Saka natin siya i-apply sa atin. So, smile lang tayo. Smile. So, since summer ngayon, kaya ang blush na gagawin ko is yung pati dito, guys. Para kunwaring mistisa. So, i-blend ko siya kasama sa contour para mag-mix sila. So, as usual, dito natin, idadamay na rin natin to ng ating cheeks. And, i-blend natin sila kasama yung contour. Kuha tayo ng fan brush para sa ating highlighter sa ating cheekbone. Ayan. So, parang versatile lang ang aking makeup kasi hindi maganda yung sobrang heavy, guys, pagka summer. Lagyan natin sa ating cheekbone. So, dudubdihan ko na rin dito. And dito sa baba ng sa upper lip. Okay, so guys, mag-apply na tayo ng lipstick. So, before that, gagamit muna ako ng lip liner para ma-define ang aking lips. Eh, kukuha lang ako dito, guys, sa kabila. There, ayan. So, ayan, guys. Na-apply ko siya. Then, apply na natin ng creamy matte. Medyo konti lang siya, guys. Damp-damp lang siya. So, okay guys, ayan, nag-set ng ating creamy matte lipstick. So, ayan. So, papatungan ko siya ng metallic. Kasi, para meron siyang shine, meron siyang shimmering. So, mas okay siyang tignan pagka ganitong panahon, guys. Summer, ayan. So, ang shade dito, guys, is Copper Spark. Tingnan natin kung anong result. Papataw lang natin siya. There, ang ganda, guys. So, hindi siya sa buong lips ko ilagay. So, parang sa gitna lang siya. Ayan. Super ganda. Ayan, guys. So, hindi ko sinasabi, guys, na lahat tayo, ito ang gagawin nating summer look. Pero, depende sa inyo. Depende sa prefer nyo kung anong summer look ang gagawin. But for me, ganito yung gusto kong summer look, guys. Parang sun-kiss. Sun-kiss yung mga kadalasang shades na ginamit ko. From my eyeshadow down to my lipstick. So, ayan. So, this is my final look. Okay, so guys, I hope you like it and sana nag-enjoy kayo sa panonood. And then, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye! Every single day